guys! Good evening! So, ngayon, alas 12 na. Araw ng Miyerkules, November 12. Ngayon na lang ulit. So, nandito si Kuya Noli. Meron tayong bisita kasi nga nagka-kuryente pa lang sa amin dito kanina lang na hapon. Tapos si Kuya Noli nagtanong kung may kuryente na kasi kailangan niya mag-upload. Kailangan niya makiki-wifi daw siya dito. Nagbiyahe siya mula Kamsur. Papunta dito sa amin para lang mag-upload. So yun guys, kasi kailangan. Nasa challenge yun. So yun, labas tayo guys. Nag-prepare kasi ako ng ano. Ay, may dala si Kuya Noli ng... Kuya, mag-vlog ako! Yan. Si Kuya nagdala siya ng kape. Tsaka tinapay. Kaya magkakape tayo. Para hindi muna tayo antukin. Magkakape din. Hindi, para day tulos mangiturog si Kuya. Pure. Carry lang. Ayan guys. Ayan si Kuya Hello. Mag-ano yan. Wala na. Mag-upload. Kailangan Ayan Kuya, dito ka. Pwede ka Kuya man dito matulog baga. Pero ipasok lang. Cute nga dyan. Sa kapitbahay. Mayroon ako niyan doon. Sa kapitbahay namin yan. Sa kapitbahay niya. Kasi may mga bisita dito kanina. Ayan yung mga upuan. Naki-charge din. May mga family kami na taga San Jose, Tabaco. Naki-charge. Kuya, tara kape. Wait lang, guys. Di na ako man nakakapag-vlog, Kuya, baga. Hindi nakakapag-vlog. Di man, tadig di sa araw. Si Papa mo, baga nagbablog. Ano ba? Nag-adjust pa. Si Papa mo ang nagbablog. Kuya, nag-adjust pa. Ang ano. Pag nalaglag yan, yari ka talaga. Hindi man yan, Kuya, malalag. Tiwala lang. Sabi mo baga. Ang birang buhay mo. Pag nalaglag talaga yan, iyak. Di ma. Di ko man yan. Yan napapalagan kay Temper. Di ba? Kay ate. Kahit hindi tempered, yung ano lang. Yung handle niya lang kailangan mo dyan. Yung handle, para at least nakaganon. Hindi, so tempered baga di ko sa mismong camera. Mag-aasukal ka, Kuya. Konti. Konti lang ang sukal ko. Ako na, baka damihan mo ang sukal. Baka gano'n na. Ikaw? Baka tumabaw na ako lalo, Kuya. Ay, sa'yo mo, Kuya. Hindi ka rin nag-asukal? Hindi man ako, Kuya, nagkakape na ta. Nag-alda bantula ako. Sa una lang yan. Ay. Ano ay? Alam mo ka kung kutsara ka sa... Ay, yan na lang gamitan pa kutsara. Ano ka pang tinapay. Siyempre para... Mali ko yung taga-digdi, loba. Say, ikaw? Ayan. Oo, loba. Ang bako kang taga-digdi. Taga-digdi. Bako kang taga-digdi pag lubat ka. Taga-digdi mo naman ba ako? Madamang ko tawag kang birthday mo. Kuya, para di naman kaya. May klase ako. Tapos may laboratory. Guro, binungan ako nagtaram sa'yo. Mga sapog, puro ako rason. Diba? Pag na, malabo yun. Bahala ko, tig-isipan ko sa... Ay, dahi Kuya! Kaya baga sa pinsan ko? Sa akin ni Tito Junior. Na deads kaya. Kaya di ako nakadumay sa mo. Na deads. Pa lang, October 31 ito na na deads. Tapos yun ako naman permita. Hain lugar? Sa isla. Okay, Tito Ay, Junior. sa isla. So may baga, sa inborn baga na may So,
Ano ba po duman? Inborn? Oo. Siguro special child. Special child. Napay. Sige po. Ay, kuya, magpalaman kaya. Kutsara yung gamitin. Namo ay. Kuko kong mahal eh. Haba ng kuko? Haba ng kuko. Kuya. Diyan na lang. So, ano ni Duday man na, so baraks ni Duday man ngayon nilayap. Hindi man. Baras, matibay. Magtinapay ka kasi para hindi kasi kumakain. Ah. Sakto, kakali man lang kang ano. Bisita mo. But hindi ako napaaga-aga. Hindi inuman pala. Day man, nag-charge lang sinda. Hmm. Tapos para si Papa nag-ano tos utong. Si Papa mo lang Oo, nainom. duwa sindang kurang. Sayang ka ko ta ma-stay. Pag luwas ko, kuya, wara ka na. Nung bago pa ako makarating dyan, nagtingin na ako. Hindi ka nagdataram. Hindi mo nga na ako Bago pa ako makarating dyan, nagtingin na ako ng room doon sa malapit sa dagat. Mahal dun, kuya. po, Kuya Lola. Oo. Ano ba? Nagtingin ako doon. Tapos, ang problema, okay na sana. Sabi ko, tingnan ko muna yung wifi, check ko. Eh, wala man palang wifi. Sabi ko, useless din. Kasi yun ang kailangan ko. Nakakunan ka na? Hindi pa. Kunan ka. Connected ka baga, Connected ba? Koys? Connected pala eh. Connected pala. Kape. Kala ko, kuya, kaiba mo si Tilo. Kala ko sama si Tilo. Isama ko sana, kaya lang ang problema. Ang bagal. Nung Mag-drive? ano kami kinatalin, saka natutulog kasi yun. Pag alam na gabi na. Ano man? Katurugan man. Di, sa motor. Sa motor. Oo, may malaglag. Natutulog. Sama ko nga sana. Problema nga. Hindi, akala ko may sarili siyang motor na mag-ano din. May motor man siya. Kasi wala pa siyang license. Mata nga din, man checkpoint. Kahit napakalayo. Napakalayo. Pilang oras lang biyahe mo, kuya. Saan ka nagtambay? Inap. Ano siguro, pahinto-hinto kasi sinecheck ko nga yung upload ko. Tapos pagdating doon sa tapat ng Mayon, ay medyo malakas-lakas na yung signal. Sapat nung may sa Mama Mary? O yung ano doon, yung shortcut pa labas dito. Ayun na, medyo malakas din ako naka-upload. Nung kasi sa amin, kung saan-saan ako nag-ikot-ikot, wala. Ang mirang buhay. Oo, may mga lugar na wala signal. Wala. Grabe ang lamig dito sa inyo, no? Ang lamig sa daan. Ang lamig talaga dito sa kanila. Nakahoy. Pares lang. Malamig kahit saan ka Hindi, magpunta. Malamig dito. Ibang lamig dito, nanunuot. Hindi. Baka punta mo na lang na naman kasi naninibago. Malamig talaga dito. Good morning mga kabikulana. So ayan, umaga na. Kagabi hindi na ako nakapagpaalam sa inyo na matutulog na kami. Dahil sobrang antok na din kami. Ano oras na kami ni Kuya na natulog? 1 a.m. Tapos siya naiwan. Dito siya natulog sa may higaan niya. Let's go, yeah. Karong Breakfast. tumpay ng vlog mo kagabi. Opo, Kuya. Ang title mo niyan, Bicolana to the rescue kay Kuya Noli. Wow. Diba? Kasi wala akong power supply doon eh. So, hi guys. Let's go. Tutor natin si Kuya Noli. Hindi na naman ako sanay, Kuya, pag-vlog. Supply ka rin niya? Ikaw na, Kuya. Bahay mo yan. Ako, sige. Kuya, mataas yan.
Dito tayo sa taas. Sige. Saan ba matatagpuan ng taas? Sa itaas. Taas ka lang kuya ng taas. Okay, maluwag. Oo kuya. Yun. Anong plano mo dyan? Ay. Yan. Hindi, nag-una. Yan ba, ma? Pero ang ano nga yan, kwarto. Ano lang nasa isip nyo? Kwarto ko yan kuya. Etong mahaba. Eto kay isa pa tong kwarto. With CR na yun, may ano dun ng CR. Buong kwarto na to sa'yo. Laki naman. Kasi kuya, ano? O dyan ang editing room, Oo, lahat na. modeling room, badminton, Isa. swimming pool. May golf pa nga ni kuya. Kwarto mo tong buong na to. Oo. Ay, to. Kwarto ni Bunso, kaya kung sila ate. Eto. Ay, ito kuya, ano to, parang, ano dito, sala-sala, gano'n. Sala, tama. Oo. Good decision. Tapos, ito na yung terrace. Ayun na yung terrace. Tama. Good. Kalahin mo yun dati, tinatanaw mo lang yung anahaw. Ngayon, Dahil nagsasakat ko paan kuya. diba, inaakyat mo. Ngayon, nangalatian ka na sa anahaw. Grabe Mga ilang naman. taon pa, nandun ka na. Dahil naman ini kuya, hanggang ano pala, ano man lang ini. Hanggang second floor man lang ini ta. Suposte Sa baga. bagay poste. Kaya, second floor. Marila mo kung dako la tapos di pa dagdagan. Yung laki yan sana. Igwa. Kasi ano lang talaga to second floor. Ayan. Anong ibig sabihin ng second floor? Pangalawang sahig. Ah, charot. Charot lang. Ano, tigtagalog ko lang. Si kuya na ano ako sa iyo, na mental block. So, Mental block? Naka-block naman kasi ako. Diba? hindi ako doon. So ay mga kanolay, no, congratulations kay Bicolana. Kasi malaki na rin ang inusad ng kanilang buhay. Diba? Talagang congratulations siyempre doon sa mga sponsor na katuwang niya dito. Thank you po Tito Joe. Ano ang sponsor? May nabasa ko sa akong comment, sabi i-mention daw lahat ng i-mention ko daw yung Dito? lahat ng sponsor. Kaso nga, ang sponsor dito si man lang, Tito Joe. Si Tito Joe talaga, as in ang dami ng Tapos si Kuya Jojo, meron din. Tapos si Paring Robin. wala. Para nabanggit mo yun. Apat sila. Kuya Bruce. Kuya Bruce. Diba, nabanggit mo yung nakaraan dyan. Iba kasi yung follow niyo sa kaya nakakalimutan ko yung Bruce. Nabanggit mo nung pagpunta namin, di ba, nung birthday mo? Oo. So yun ko. Ay, sige, talon ka na. Sige man kuya. Sunod ako. Ikaw muna. Ikaw muna. Ikaw muna, sunod ako. Ayan, so maluwag, napakaluwag. Malaki lang ang improvement. Ito lang. Sa taas, pwede pa pala magduyan dito. Digiban mo na kayo nito. Dala kong duyan. Ay, may dalakan din. Dito ka kuya. Nandun sa Nasa, Ay, dito. Ano na ako makusog? andun sa motor. Kusog. Makusog. Ayan mga kanoli. Panorin niyo po yung vlog ni Bicolana. Bicolana Girl ang kanyang YouTube channel. Ang akyut sa mga angel ni Kuya Noli. Ang pinaka-akyut. Naka kuya. Siya po yung pinaka-akyut niya. Dati po siya yung pinaka-akyut. Ngayon po siya Dahil na logo. Ngayon siya na Dahil yung pinaka-akyut. Oo. di na tayo bate. Dati po talaga inamin ko siya talaga pinaka-akyut sa lahat. Di Ngayon na siya tayo na yung pinaka-akyut. Kuya. Uwi na tayo kuya. Uy, pinawi na ako ni Bicolana. Alright. Baba na kami. Cute man ginari ako kuya. Alam mo ba kung ilang step to? Oh, bibilangin pa. 3, 4, Tingnan mo yan. 11. Oh. 11. Mali ka ba dito? Tapos ito sala. Ayun, kaninong karto yan? Dalawang yan. Kila mama, tapos sa mga lalaki kong kapatid. Nandyan sila. Tapos yung kinamama mo. Pero dito muna Tapos kami yung kasi kusina na. matagal pa yung taas. Kaya dito muna. Alam mo yung kwarto mo yun, mali yun. Mali. Alam mo kung saan dapat ang kwarto mo? Saan? Sinasabi ko nga ni kuya, dapat hindi na lang ako takay. Kaya mo dyan. Diba? Dyan dapat ang kwarto mo.
Ayan. Iiyak na po. Isa na lang iiyak na talaga. Grabe na talaga ako. Tigdodog show mo ako, kuya, sa vlog. Isa na lang po iiyak niya. Dahil na, kuya. Isa na lang po iiyak na. Dinodog show ako ni Kuya Noli sa vlog. Iiyak na. Ayan, hindi kasi siya nagkakape. Dahil man Bawal kuya. sa kanyang kape. Dahil man ako, kuya, nag-ano ta. Maaldapon sa tulak pagkaaga baga. Ay, Luna! Edit mo na yan. Upload na agad. So, hi guys. Nandun si Kuya Noli sa bahay. Mag-edit pa daw muna siya. Tapos, ako maliligo muna habang maganda pa yung sinag ng araw. Ang sarap sa ang sarap sa katawan ng init ng araw. Kasi maliligo muna ako. Samahan niyo muna ako maligo. Kasi naiksi pa yung vlog ko. Kailangan nating makabuo. Oh, surprise mo! Surprise ko! I-brush ko sa kung ano. Surprise mo! Ano ba na yan? Ito na mga basil. So yan guys, malamig ang tubig dito. Super lamig. Super. Hay, baka di ako makadugdug kain. So yan guys, let's go na. Tapos na tayo maligo. Anong oras na? Mag 6. Ay 6. Wait. 7:14 na pala. Bakit naiwan? Let's go. Vinagyo. So yan guys, nakaligo na kami ni Kuya. Pupunta po kami ng sentro. Alamig ng tubig dito. Nakakapanibago ulit. Kuya, mas malamig doon sa may pinaliguan ko. Yung doon mas malamig talaga. Oo. Doble ang lamig doon. Kuya, di ba mataba yung mukha ko pag yung buhok ko nakawagay? Daw. Ito. Kailangan ko na magsalamin. Ito. Hindi man. Ah, Sakto lang. saks lang. Sakto lang. Basta ka pumayat ka nga. Pumayat ka.
Aw. Yun ang katotohanan. Oo, parang ano ko din. Parang Mate ka nga. So yun guys, punta po muna kami ng sentro. May bibili nata to si Kuya Nolly. Nakamiss ko yung mga isda dyan, sariwa. Ah, isda. May sabaw. Ah, sige po. Ha? So yun guys, nandito na kami sa isdaan. Si Kuya. Kaso Kuya, ano? Sawa ka na sa to. Uy! Ano Kuya, wala man ng mga bagong ano, yung may tilapia. Sa ano, ay, dyan pala, madami. Uli na, be. Puro man pala to dito, tilapia. Sawa na si Kuya Nolly sa tilapia. Wala ibang isda, no? Sa may baba siguro tingnan Ay, ba doon? natin. Hindi. Dito ata yun. Pero di ko man alam. Boss, sabay naman sa vlog nyo. Shout out kuya. Shout out mga Puro kaibigan. ba? Ay, ito. Tilapia. Mga tayo mga tilapia. Shout out kay kuya. Ayun. Hello guys. What's up, Tulatoy? Hi, Ta. Hello. Good morning, Tulatoy. Ay, sila nga ninyo. Yun Pascual. Ay, di. Ay, ikaw. Basta, ay, vlogger ka na din? Matagal na nagbablog yan. Ay, ganun ba? Oo. Si Ate Man. Ay, sorry po. Sabi nga, Adi. Ako. Uy, So yun guys, nandito kami sa labas ng anong isda to market. kuya? Lamadang. Ah, ano? Ay, tingnan natin yung sa kabila. Ayan kuya. Uy, Ano yung kulay orange? ito. Orange. Tilapia. Ano mo yan? Ikaw kuya, di ko aram. Di ko man aram. Prituin tapos ano? Pwede mo. Ano kilo? 340 sabi siya. Pailing daw sa kilo. Yan. Tapos patanggal po ng asang. Ay, hindi pwede rin. Hindi pwede kuya. Tanggal yan dito. Ah, pwede. Pwede pala yun. Patanggalan na ng hasan. 2 kilo na po. Yan. Minsan lang makatingin ng ganyang isda. May mga gulay na rin pala dyan. So yan guys, bibili kami ng mga likado ni Kuya Nolly. Dito. Ang ganda nito. Good morning, Ate Lee. Hello. There. Mabakal kami. Kayo ba ako si Kuya Nolly? Hello. Yan si Kuya Nolly. Hi. So, vlogger ba yan? Apo. Albos di ko na. Ato please. Ano daw po, Kuya? Albos. Sige ko, ano? Sibuyas. May sibuyas po ka. Pigdadalaw ka pa pala. Apo. Umiiyak kasi pag di ako pupunta. Grabe iyak. Nagtatampo ako. Naglina-lina ba? Pasalino. Grabe yung pasali. Nag-imot ba? Nag-imot. Ano pa? Kamatis. May gayong eskwela ka? Wala pa po. Sa Lunes to po. Awi pa lang sa Ligaspi man ang Wala sibuyas po yung maliit-liit. Wala na po. Grabe takulaon. Garo apple. Garo apple. Nagkalamansi po ka mo? Mas the best. Yung iba doon sa indo? Iba? Kamyas. Wala man iba. Wala man bunga. Kung may iba sana. Yun yung the best. May gayong pagka. Kalamansi na lang. 1, 2, 123, 120 na lang. Iso, muraon man. Tres. Hindi, dukulo lang kami nga bakal tapos. Tama na inyo. Grabe naman guys si Ate Lee. Palagi ako dito bumibili kasi palagi may discount. Wait lang po. Alagang 40 pesos po. 40 pesos. Dito kay Ate Lee, madami akong nabibili pero ano, ang mumura. Tingnan niyo, ang daming nabili. 120 lang.
Paano, dinaan man niya sa kindat-kindat? Abangan ko naman. Apo, abangan. Yung So ano niya? Pag inabangan mo po, padadaanin mo. Kasi baka di makadaan eh. Close man yun, di isa mo. Opo. Siya guys yung Magirat yan eh. siya guys yung mama ni Ate Liza, yung amo ko dati sa may boutique shop. Ayan. Solo ka lang dyan? Let's go. Solo ka lang. Wala ka Sige, lang Ate. wala na. Bye po. Wala ka nang bibilhin. Nakakabit din yung ano. Kaya lang tinapay. Malulubat na ako. Bibili kami ni Kuya ng... Kasi Kuya bibili pa lang daw. Solo ko na yan, pabagdalan natin. Alin? Ako na, Kuys. Eh, dagdag mo na yung token. Okay, tama na yun, marami na yan. Awam. Oo, bahala ka na kayo. Hindi ko arap. Dili na, Kuya. Ini, di ba masarap ini? Oo. Cheese pan. Eh, masarap yan. Ano mas masarap ini na Spanish? Ang taas na kasi ng ano nila. Wait na. Ang taas na. Kaya ano masarap dito, Ben? Tinapay. At Spanish bread sa 50 pesos. Ano masarap ng tinapay? Ha? Alin tinapay yung masarap? O lahat daw. Hindi ka natin wala. Spanish bread ate yung 50 pesos. Ayan. Wala. Tapos ano pa, Kuys? Kahit alin. Oo. So guys, pauwi na po kami. Ito na yung nabili namin. Tayo ka mo dyan. Oo, ang thumbnail. Title nito na malingkit tayo. Pauwi na po kami. Uwi na. Magluto ka. Magluto. Inutusan ko yung kapitbahay. So yun guys, ayun pala may nagtatrabaho dito ngayon. Skim coat. Darwin. Tyson Darwin. Ang ganda ng pangalan ah. Ah, pa. Yung skin coat. Tapos yung sa dito sa may pintuan. Ayan. Diba? Ang ganda na. Ay, so diba nini sa kwarto ko? Ade? Yeah. Magka-size. Yan. So, yan guys yung mga ganap ngayon. Yan, magpapaalam na muna ako. Ito, okay, Sai. Papaalam na muna ako guys. Bye-bye. Love you all.